Ngayon guys, mag-unboxing tayo ng aking in-order sa Shopee na tripod. Okay? So, let's start guys. Kasamang ring light. Ayan. Ayan na guys! Mayroon ng lights! Diba guys? Oh, off mo na yung lights guys. Diba? Ayan na. So, yan lang yan siya guys. Kung gusto nyo ayan siya, oh, meron siyang adjust. Na-adjust siya dito. Na-adjust yung dito. Tapos, ito, pwede mo rin siyang magaganon guys. Kung halimbawa yung phone mo. Parang ito dito eh. Parang may mali pa ako, may hindi pa ako na Ayan. Ayan na siya guys. Tapos pailawan natin. Diba? May ilaw na siya guys. So, nabili ko ito guys. Siya? Nasa 90 ringgit. 90 ringgit siya guys. So, mura lang siya guys. Mura lang siya na
nasa 1,100 lang siya, guys. Nasa 1,000. Ayan, guys. Okay. Off na natin. Oh, di ba? So, pagka nag-ano ako, itatry ko ito ngayon, mag-ano ako, magla-live. Charot. Okay, guys. So, ito na yung ating, takot mag masira yung phone ko. Lipit dito. Ano dito? Meron ako nakalimutan na ano dito. Parang mali yung ano dito. Kasi parang hindi siya, parang hindi umaano yung isip ito. Wala. Kasi ito, hindi talaga ako marunong sa mga ganito, guys. Wala akong tapos, ano ko naman siya ilan doon? Dito. Ika lang. I don't think so. I don't think so dito. Nga lang, paano siya mag-ano? Alam ko na. Kasi, kaya siya nagagalaw, guys, kasi dito hindi mahigpit. Alam ko na. Kasi yung dito ko, hindi siya mahigpit. Dapat kasi siya higpitan. Ayan, oh. Ayan, nagaganon siya, oh. So, kailangan siyang higpitan dito. Oy, dito pala, guys. Ayan, oh. Kasi sabi ko kanina, sabi ko, bakit gumaganon-ganon siya? Yung pala, yung dito, hindi mahigpit. Oh, boy. Naku, guys, pasensya na, guys. Wala kasi ito sa bundok. Ito pala yung parang charger niya ba? Doon, i-charge siya para kahit hindi na pala sa laptop, guys. Kahit doon na lang sa charger mo. I-charge mo lang siya. Ano na siya? Pwede na. Ganda, guys, maganda. Oo nga, bakit siya gumagalaw na naman siya? Hinigpitan ko na siya, ah. Ito, oh. Hinigpitan ko na. Ito. Ay, Diyos ko po. Mayroon parang sa baba. Ay, nako. Hinigpitan siya lahat pala, guys. Higpitan pala siya lahat. Ay, naku, pasensya na, guys. Wala ito sa bundok kasi paano. Wala ito. Bakit dito? Saan yung dito sa likod? Ayun na. Yun, mahigpit na siya. Uy, Diyos ko po. Sabi ko, bakit gumagalaw-galaw? Yung pala, hindi mahigpit, guys. Maluwang. Naku, kaya naman pala. Hindi na siya, hindi na virgin. Maluwang, guys. Maloko talaga ako, guys. Wala lang ako magawa sa buhay, guys. Try natin ulit. I-try ko yung maliit lang na phone kasi ito baka masira yung iPhone ko. Patay tayo. Ayan.
siya guys. Kasi kanina hindi ko nahigpitan yung dito. Ito. So yan ngayon mahigpit na siya. Ayan. Ayan guys. So natapos na tayo ng ating unboxing guys. So ayan na po yung ating product. Recommended guys, magandang product at wala po siyang defect. Maganda at mabilis. Mabilis na dumating. Ayan guys, yung ating product from Shopee. Okay. Thank you so much guys. At saka kung sino pang hindi nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell guys. Okay, see you. At saka guys, huwag kalimutan i-click mo yung bell para updated kayo sa aking mga videos. Okay guys, thank you. See you.